Hello mga kaaha, I'm Inday Rona and welcome back to my channel. Yeah! So ayan na nga guys, sa hindi pa nakapag-subscribe to my YouTube channel, please subscribe and don't forget to click the notification bell. At para naman po ma-notify kayo sa mga another videos ko na gagawin ko for my YouTube channel. And today's video guys, nandito ako ngayon sa Lubon para mamili ng ingredients ng macaroni. Gisugo kasi ako guys sa aking friend na magpalit og macaroni sa ER. Mga ingredients. So guys, nandito ako ngayon. Ako lang mag-isa. I'm so lonely. Charot, lonely. So ayan na nga guys, pupunta na ako sa ER. Maghihintay lang ako ng tricycle para masakyan ko. ER ya. So, ayun na nga guys, nandito na ako. Nakasakay na ako ng tricycle. Tricycle yan. So, ayan na. Pupunta ako ng ER para mamili. Sa wakas, nakabalik na rin ako dito sa Lubon. Ayan guys. So, ayan na nga guys, papasok na ako sa ER. Doon ako ni Ante. Dapat Ate, hi sa nag-hi na siya. Okay friends guys, nabot na rin Diyan ako daan. Ayan guys. Nanginis sa bulian. Nakagalit ko. Pwede pa ba nito? Tapuha pa dami yun. So ayan guys. Dito na ako ngayon. Dito na ako ba? Ayan guys, nagbibigay ko pang kuya na magpalot sa say hi! Hintay-hintay mo lang guys. Naman sir, makabugat ba niyo eh? Uuwi na ako. Say hi. Ayan guys. Super init. Warehouse kuya. Sa barangay. So ayan guys, pupunta ako ngayon sa warehouse para bumili doon ng cake sa Goldilocks. Tapos na ako dito sa ER na bumili ng binili ko na ingredients ng macaroni. So here, ayan. Tapos na tayo guys, may hinintay tayo. Super init guys, first time kong nireklamo si Kuya kasi hindi palit ang face shield, face mask. So ayan guys, maghintay na tayo na may makasabay tayo dito kasi hindi sila hindi sila kung walang kasabay kasi alkansi. No, alkansi kayo guys. So ayan guys, hintay muna tayo. So ayan na nga guys, nandito na ako ngayon sa Goldilocks. Hintay ko lang po yung chat ng kaibigan ko kasi walang 800. Yun guys,
Matindi. Say hi to my vlog, eh. Hi! Kulat sa dito po, guys. Lugay pang sinusulan. Ewan ko ba, guys, masarap talaga itong cake nila. First time kong bumili dito ng cake. So, tingnan natin. So, guys, alam mo yung ba, guys, yung babae din yan. Ito sa mo, ah. Say hi to my vlog. Hindi tayo nang gapurak ko sa buwan. Subscribe! Subscribe ko po niya, guys! 1,000 pa subscribers! Wait ha. So, ayan na nga, guys. Nag-ready na si Kuya sa cake ng Alay Daga. Dami niya. Ayan. Para tumama niya, guys, sa surprise namin kung ano nagdada. For his birthday, guys. 7 years old. Ay, ang galing Kuya, guys. Traditional style mo dito. Pero nga tayo na turot. How to sing it and sulat-sulat ay tagin. Alam mo ba mga kaahan? Kailangan daw sa pagkuhan na nga, mga kaahan. Dapat hindi ka puro bugkamot. Ito hang let's kasi tawag ka na yan, sir? I-disturbo din ako si sir. Ito naman yung asakan. Kapag ito kahit uwi na ako, ako lang masisa. Ayan sa tangkay, guys. Hawag ka na siya. Tapos na ako, uwi na ako. Ayan, super init. Tunog sa ko, guys. Charot. So, ayan, guys. Aalis. Ugma pa yan. Karoon ako nag-order, guys. Hago na kayo ugma. Ayan, guys. Uuwi na ako, guys. Pupunta na ako ngayon sa terminal ng mga jeep patungo sa Bato-Bato, guys. No? Ayan si Kuya, guys. Naghihintay ng ibang pasahero. Sakay na mo, te. Kainit kayo, te. So, ayan, guys. Nakasakay na ko jeep. Mga kaahas. So, ayan na nga, guys. Naabot na ta sa balay nila Sir Sandro Palgigan. Super hassle talaga. Charot! Hassle. So, ayan, guys. Hinihintay ko lang po yun si nanay. Kasi wala siya dito sa bahay nila. Hindi ka ko lupon, guys. Super init-init talaga. So, ayan, guys. So, ayan na nga, guys. So, ako yung magpapaalam na amping-amping mo. Kita-kita tapuhon. Bye-bye! Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Thank you! Thank you so much.